Happy morning! Welcome to my channel, Henry Portes, also known as Kuya H. Ikaw ba ay HRM student? Ikaw ba ay isang baguhang event stylist? Ikaw ba ay may balak na magpakasal, magdebu, o may special na okasyon sa inyong pamilya? Or ikaw ay nagbabalak na magtayo ng catering business? Guys, etong channel na to ay para sa iyo. Hindi ko na po patatagalin. Ipapamala sa inyo ni Kuya H kung paano siya mag-arrange ng isang reception area. Guys, welcome to Jamaica and Jomar's wedding. Guys, eto na po. Tiks, tiks, tiks.
Hi guys! Ito ngayon kasama ko ang isa sa pinakamagaling na host ng Palamba. Kilala ka naman. Hello, good afternoon. My name is host Chloe, Miss P, your host for this reception. At ipapakita ko po sa inyo ang napakagandang Enchanted theme ni Kuya H na taga Pasyano. Ito na sila! Presentation of entourage. Ngayon, nagpo-formation ng mga ninang at mga secondary sponsors. Yes! Yun! Ladies and gentlemen, good afternoon. Siya, sumayaw si Ninang. Napahintak sa music. Yan, guys. Special union in industry, wonderful people. Ang lakas pala eh. Grabe. Yeah. Everyone. Social distancing po tayo. Formation po. Yeah. Yeah. Ma'am. Yan. Yan, social distancing. Yan guys, kita niyo mga nino at ninang. Apay.
dito? Si Jomar. Jomar is correct! Congratulations! Saang lugar pinanganak ni Mami Lea si Jomar? Go! Starts with letter M! Malapit sa lugar. Muntinlupa is correct! Oh, bigyan niyo po yung prize. Yeah. Saka yung food masarap. Sarap. Thank you very much sa mga client ko. Thank you po. Guys, yan. Hi guys! Kung nagustuhan po ninyo ang aking video, huwag kalimutan na mag-subscribe, mag-like, at mag-share. At syempre, huwag kalimutan i-hit ang bell button para kayo ay notified at updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Guys, muli, thank you for watching. This is Kuya H at your service. Hi guys, happy morning. Ikaw ba ay isang HUR student? Ikaw ba ay Teka. Nge, mali. Wala palang HUR. Sorry. Take two. Hi guys, may nakalimutan pala ako isama. Yung dalawang katuwang din namin. Eh, kung hindi dahil sa kanila, hindi naging successful ito. Karating lang ng yaya ko. Event namin. Ano, kuya? Yaya ko, kararating lang. Pasensya na kayo. Busy lang. Kaya, hindi ko ha. Baka gawa mo yan. Oh? Yaya. Iyon. Hindi na mami. Ay, kasama sa vlog ko to. sa huli, bloopers. Yan ah. Yan si Kuya Michael. Tsaka si Rhea. Oh. Ay, oh. Yan yung mag-asawa. Oh! Baka mabalang Ricky yan. Isa lang naman sasabihin ko kay Ricky. Ricky. Isang tagumpay sa successful na event namin ngayon. Dahil dito sa team na to. Guys, mag-cheers kami. Ito kaso, 8 kami, 4 na mga tira ngayon. Kaya kami na lang mag-cheers. Oh, cheers! Ayan, oh, yes. Yung isang malaking baso. Yes!